action mga parts. Fish on. Wow, laki. Oh, good size. Ikaw makakapitaw. Good size. Oh, lapo-lapo. Wow. Yes. Mga parts, kasama natin si Kuya James. Nagkita kami dito sa Sampabian, Pangasinan. So, binigyan niya ako ng CBK, di ba sir? CBK at Keyworks. Galing kay Keyworks. At binigyan niya ako ng load na Artran. Namimingwit din siya kanina. So, pauwi ka na sir. Lipat na ko load yun. Lilipat daw siya mga parts. La Union. Maganda si sir kasi mabilis yung service niya. Ano ang pangalan niya sir? Jed Laba. Yan mga parts, subukan muna natin itong lure na binigay ni Kuya James. 5 cm na 5 grams. Ayan si Kuya James. Dami niyang lure na binigay sa akin. At yung sabiki, yung gamit niyang setup cut skin. Lipat ako dun sa unahan. Yung rail mo sir, ano yan? Cut skin din? RK3, 4,000. 4,000? Bukaan. Kami sir. Wala na. Ano? Guwapo. 4,000 yan sir? 4,000 series. 4,000. Parang mas maliit siya ano? Ano lang, iba yung spool na lang nito. Matap? Buka dito sa kabila sir, dandahanin ko lang. Ayan, nagis tayo mga parts. High tide na yan. Palas 10 na. Ay, ang dami kong blessing ngayon kay Sir James galing. Dami niyang binigay mga parts. Pauwi na sana siya. Nagkita kami dito sa Alakan. Ang ganda ng spot na to mga parts oh. Ang lilim, ang lalaki ng puno. Yan si Sir James. Dito kami sa kabila. Doon ako kadalasan na may mingwit doon sa dulo na yan. Doon sa kabila na yan. So ngayon, first time ko dito sa area na to. Subukan ko kung ano, may mahuli tayo dito. Si Sir James, daming bit-bit. Nagkakas si Sir James. Ang ganda talaga i-cast ng UL. Ang layo ng layo ng hagis. Ang setup natin mga parts, yan pa din yung Shadow for the Wind. Yung bago lang itong line. Nagsawa ko agad sa kulay ng gray na line natin na ginamit last fishing natin, kaya nagpalit ako ng blue. Yan. Sa Manila pa ako trabaho. Sa Manila ka pa sir? Nag-work from home na ako dito. Pabalik pa rin ako sa 2025 sa Manila. Magdadalawang taon na ako dito. Yung mga parts bigyan ni Sir James. Ang dami. Upo lang po trabaho. Maganda yan sir, pang paano. Yung mga parts, pauwi na si Sir James. Thank you Sir JR. Thank you sir. Click the button ha. Subscribe kayo. Thank you sir ha. Thank you sir. Next time. Yung saan ka dumaan sir? Yan sa taas. Ito na. Pwede ka rin mabait sa
Okay, sir. Thank Yes, you. sir. Thank you sa ano, salon. Problema. Ingat kayo ha. Ang bait ni Sir James, mga parts. Punta daw kami ng La Union sa next Sunday. Siya daw bahala sa bangka na gagamitin. Dami niyang lure na binigay. Thank you, Sir James. So, uwi muna ako sa ano, kubo namin. Mag-almusal muna ako. Fish on, mga parts. Fish on. Wow, laki. Oh, good size. Huwag kang makakabitaw. Good size. Oh, lapo-lapo. Wow. Yes. Ang binigay ni Sir James na lure, mga parts, na 5 grams. Nangadali ng lapo-lapo. Orange spotted grouper. Yes. Sir James, yung binigay mong lure na lutak. Ayan o. Napakaswerte naman. Nakadali ng good size. Yes, thank you Lord. Swerte pala pag ano, binigay na lure. Ano, good size, mga parts. 9 inches. 9 to 10 siguro. Ang laki ng bunganga niya, oh. 3.5 fingers. 3.5 fingers yung lapad niya. Yan, oh, mga parts. Yes! Woo! Yes, sir! Sir James! Yan, oh, lutak, mga parts. 5 grams, 5 cm. Lutak ba to? Ayan yung tatak niya. Hanggisan ulit natin, baka nandyan yung jowa niya, naghihintay. Pero hindi naman siya malungkot. At shout out sa mga sumusunod. Good, mga parts, kakatapos ko lang kumain. Balik tayo sa ano, dagat. Ano na pala, 11:30 na. Swerte at nakahuli tayo ng isa. Ano, baby, first Hi. Hey! What's that? No. Mga parts, subukan ko na mag-baiting net. Kayong pain ko, puset. Yung malabo ng tubig, kaya maganda mag-baiting net dito. Uy, nakasag ka butas, ah. Loko-loko ka, ang led-led. Mga parts, oh. Honeycomb grouper. Ayan po. Ang ganda talaga ng kulay, oh. Honeycomb grouper. 4.5 inches ata. 2 fingers. Pakawalan natin siya. Kawawa. Bye bye. Kita tayo ulit sa mula. Oh. Alright. Yes sir. Isang maliit na naman na honeycomb grouper. Sir, mga master, oh, grouper, mas malaki siya sa kanila, pero maliit na to, kaya papakawalan natin kasi napulit yung bibig niya. Alright, fish on mga master, yun, oh,
What is this? Oh, honeycomb grouper. Yes sir. God size. Oh, skin hook lang siya. Yes sir. God size na honeycomb grouper. Salorni skin hook lang siya. Salorni Sir James. Alright. Grabe yung hangin, ang lakas. Yun, fish on. Yun, magandang size to. Yes, nakadagdag. Ay, medyo maliit. Yun. Ang lakas mo humila. Ay, nakadagdag. Kunin ko na itong mga parts para may pangdagdag ako sa ano ko. Sweet and sour.
Luis. Yun. Yes. Yes. Nakadagdag pa. Yes. Nakadagdag pa tayo mga parts ng honeycomb. Pwede na to. Ulam na rin to mga parts. So active yung mga isda ngayon. Tapos na yung ano eh. Tapos na yung pulmon mga parts. Active talaga sila pag tapos na yung pulmon. Na mga parts. Bawin na kami. Inis naman. Bitin ako. Nakabitin yung fishing natin ngayon. Siguro magkano na lang ako doon, tilapia. Mamingit na lang ako tilapia doon sa riverbank sa baba ng bahay. Pangtanggal ng sama ng loob. Nakakabitin kasi.